Ito yung mga minerals na sinasabit nila guys. Dinidilaan lang ng mga kambing. Yan, oh. Kaya tanong natin guys kung for sale yung mga tupa nila guys. Bulog na to walang daw dito. Yung mga daw nasa taas yung mga fossil. Ay, ito, bulog lang to sir. For sale yung mga yan. Magkano naman yung mga bulog mo sir? Available lahat yan. Available lahat. Magkano yung mga bulog mo sir? Depende sa bloodline yan. PM is the price. PM na lang yun sa kan. Lalagay ko dito yung number ni sir para kan. I-PM nyo siya. Kayo na mag-message. Kayo nang bahala sa presyo. Luki. Yan. Tignan mo naman guys. May isang dangkal yung kanya. For sale to sir? 5 to 6 months din. Oh, for sale daw sir. Mga kanoo. To, kalaki guys oh. Pure breed. Eto mga pure to lahat sir. Pure daw lahat yan. Mga inahin na yan guys. Bumili tayo ng gatas. Ito pasteurized milk. So meron mga unpasteurized doon tsaka pasteurized. Yung pasteurized milk guys, yun daw yung sa pang tao guys. Yung napakuluan. Tapos yung unpasteurized yung para sa mga alagang kambing. Pwede rin sa mga alagang aso. Yan yung mga dinagpapadeding aso niya. Bili kayo dito sa Roger Austria Farm ng goat's milk. Yan, so hello, what's up mga kanoko dyan? So nandito na naman tayo sa aking panibagong video. So sa mga hindi pa nakakilala sa akin dyan, ako nga pala si Mark Greson G. Baldomaro, also known as Kuya Balds. So for today's video guys, yan, papasyal tayo sa goat farm ni Mr. Roger Austria. So yan, samahan nyo ako guys. Titignan natin kung gaano kaganda doon sa goat farm ni Mr. Roger Austria. So kasama natin si Entong's World, yan, sasamahan niya tayo na lumibot sa farm ni Mr. Roger Austria. So, titignan natin mga quality mga alaga niya dun guys. So, magtatanong-tanong na rin tayo ng mga tips, tapos mga payo, tsaka yung presyo ng mga alaga niya guys. So, ang alam ko kasi makakaharap natin dun yung caretaker niya si Sir Arden De Vera. So, yan guys. Samahan nyo ako guys. Yon, so hello, what's up mga kano? So nandito na tayo sa farm, Mr. Roger Austria Farm. Yan, so yan si Sir Arden. Hello Sir. Hello. Yan po. So siya po ang ating tour guide mamaya. Tatanong-tanong din po tayo. Ayan, bago tayo maglibot-libot, tatanungin muna natin si Sir. Hello, Sir. Ayan. Sir, magtatanong naman kami, Sir, mga may papayo mo sa mga nag-uumpisang nagkakambing. May papayo natin dyan sa mga nagsisimulang mag-alaga ng kabeng. Gulang, bawal may stress. Bawal daw may stress, guys. Kailangan, ganyan. Kompleto tayo sa pagkain. Kompleto tayo sa vitamin, ngayong lalo na papasok ng tag-ulan. Lagi nyo tingnan yung mga kambing nyo kung may karamdaman. Yun, madali lang na solusyonan sa ngayon kung marunong kang mag-inject ng vitamin, calcium, antibiotic. Yan. Ano yung mga sir, pinaka-solusyon sa pagtatay ng kambing? Marami na tayong kandyan. Meron ding, yung mga iba kasi herbal ang ginagamit. Pero sa amin, oral. Oral. Oo, meron yung mahirap yatang banggitin na yung pangalan. Basta, Confidential. oo. Oo, Baka meron po tayong mabanggit pa, may basta oral na gamot. Yung mga herbal, sir, ano yung mga herbal na pwedeng gamitin? ang sibukuloon dyan, yung oregano. Oregano. Oo. Tapos meron pa yung isa na yung guyabalo pa at
Guyabano. Ilaga mo lang yan. Ilaga. Tapos ipapainom yun, sir. Painom mo. Ah, yun. Thank you, sir. At sa mga tips sa pag-alaga ng kambing. Ano, guys, may mga kondin siya, oh. May mga silage siya. Nag-ready na sila, guys. So, for sale doon dito, sir. Ayun, for sale yung mga kanyo. Silage, guys. Yan. So, Welcome po tayong bumili dito. oh, welcome daw bumili ng silage. Magkano naman po yung silage nyo, sir? Ay, 600 lang per drum. Hindi kasali yung drum. Hindi kasama yung drum, 600 pero pag kasama yung drum, sir, Kasama mo yung drum, dati 19. Ewan ko kay, ngayon, kay, sir, kay boss. Bumaba o tumaas. Yun guys. Pero pag refill lang guys, 600. So, yan lang. Dito lang tayo sa barangay Bintinilla, Panikitarlac. Hanapin nyo lang, Roger Austria Farm. Karami guys, oh. Luwang dito guys, oh. Tingnan nyo, karaming silage. Andun pa, oh. Bubo niya. Grabe, luwang dito guys. Wait lang, ipapakita ko sa inyo. Ayan, oh. Yan, kasama natin si Entong's World. Yan, aakyat na tayo. Sabi, Building 1 guys. Yan. Ano? Grabe guys. Daming silage, oh. Yan, for sale yan guys. Yan, oh. Dami dito nila chinachop yung silage nila, chopping area. Ayan, oh, building number 1, goat house. Grabe, ang ganda. Talagang elevated yung kambingan niya, oh. Alam mo. Ano? Ubusan. So, sa dami ng mga available before, ito lang yung natira. Kalaki nito Ito guys, yung oh. ano, basta i-PM na lang nila yung mga price nila. Ayun guys, oh, available yung mga yan, mga dumalaga. 5 to 6 months. 5 to 6 months old. Dumalaga yan, magaganda yan. So pag nag-mature dyan, alam niyo na maging itsura. Tulad ditong mga to sa kabila. Grabe guys, oh. Laki nito, oh. Laki. Tingnan mo naman guys. Mahigit isang dangkal yung kanya. May pure, may F3, F4. Yung pure, yung puti ang tag ito. Ano dito pure? Ito, Sir Arden, anong ano sa F3, anin ba? sa anin ang go. Sa anin Anglo. Ayan, maganda rin pang update sa mga local breeds niya. Oo, yan. Kilala sila sa pagiging magagatas na kambing. 87.5% ng bloodline niya. Tsaka maganda kasi sa anin Anglo. Kumbaga nag-cross na yung dalawang matataas na linyahan ng ano ng breed. Pag ang kalahin ng babae niyan, magatas. Magatas yung magiging anak niya. So ito, meron din silang bower. Ito maganda tong bower, oh. F4. F4 lang yan pero ang ganda, oh. Guys, bilhin F4 na. daw, oh. Ilang months na to, sir? For sale to, sir. 5 to 6 months din. Oh, for sale daw, sir. Mga kano, oh. Siya shoutout kay Kuya Balds. Ayan, Yo, subscribe shout out mo din sa kay kanya YouTube channel. Entong's World. Yan. Kuya Balds, nag-vlog din siya. Yan guys, oh. Kambing. Kalalaki guys. Hindi na pawasan eh. Dahil Nabawasan na. Yun naman yung mga pinapakain nila guys. Silage. Corn silage. Siyempre, nakikilala na itong farm ni Sir Roger. Inibili na yung mga available. So, kailangan talaga. Punahan lang din. Oo. Yan, oh. Kumunti pa daw to sa lagay na to guys. Kasi maraming kumuha. Tignan mo guys yung bulog nila. Oh. Tignan mo naman yung bulog. Malaki rin tong mga inahin nila, oh. Grabe, oh. Ang lalaki ng mga tenga. Ang hahaba. Oh. Grabe. Ito, oh. Ito talaga. Para na siyang urbon. Ayun, oh. Ito, kalaki guys, oh. Parang kabayo na siya guys. May mga bagong panganak. Mga bagong panganak guys, oh. Saan yung buntis daw dyan?
Ito, buntis. Grabe yung buntis niya guys. Pero Ang kalaki. for sale yan. Nas- Siyempre mga breeder. Mga pure na Anglo. Pure breeder. Eto mga pure to lahat, sir. Pure daw lahat yan. Mga inahin na grabe. Ito na si, ano sir, yung bulog. Yung bago. Siya ba to? Grabe, ang ganda guys oh. Yung dapol. Ay hindi, dito yung dapol. Iba. Oh, yung dapol. Tanig dakkel ni. Oh, ito yung senior back nila rito. Oy, may bagong panganak. Mga Arden. Yung mga bagong panganak na kambing. Oh, bago pa nga. Kahapon. Kapon, ito pa. Ito guys oh. Ba't ito sir? Ba't nakahiwala ito? Pinapakuan ko siya. Pinapa- Pinapakondisyon. Kinukondisyon Kasi guys. kinuhanan ng gatas. Kailangan step na siya sa gatas. Kailangan mapakondisyon ng katawan tapos pa-stab na. Buntisan na. Kinuhanan daw kasi ng gatas guys. Kaya ayan. Kaya kinukondisyon, binabalik lang yung katawan niya guys. Tapos tsaka ipapa-stud na. Ayan, natutulog lang yun guys oh. Kala nyo, pero tulog lang yun guys. Ayun yung kapapanganak kasi may parang Kanina lang yan. Placenta tawag doon na sir. Placenta. Placenta yun. Ayun, yun oh. Kakapanganak lang guys. Guys, tignan yung quality ng ano dito, yung corn silage niya. Grabe. Ito. Daming corn silage guys oh. Ganda ng kulungan, tinan mo. Ganda. Yan ang importante talaga sa pag-aalaga guys, yung pagkain. Pagkain, kailangan maraming stock dyan. Tinan mo itong inay na to, kalaki. Oh. Inahin to? Ito, inahin. Ito inahin yung Ito yung kalaki oh, kasing laki niya yung ano, yung back nila. Pero ang dakla to yun eh, dakla bagina. Sa mga Arden, anong mga pagbabago sa likod? Pakita rin natin. Ayan guys, yan pupunta kami sa likod. Ayan oh, ito yung mga minerals na sinasabit nila guys. Dinidilaan lang ng mga kambing, ayan oh. Ano, bower? Bower tayo? Ayan oh, grabe oh, ganda guys. Ganito kaluwang, tingnan natin, tingnan mo ha. Oh, lalaki. Tingnan mo to. Punta kami sa likod guys. Tingnan mo. Luwang guys oh. Yan, ano, pababa, talagang elevated to guys. Yan oh. Oh, di ba? So, balik tayo ulit mamaya pag nandun na tayo sa kabilang building guys. Maluwang dito. Yan guys, yan to na mo dito. Meron pa silang mga dito, mga lalagyan oh. Ito yung pinakita ko kanina, yung mga yan. Tapos meron pa sila dito. Grabe guys, dami. Luwang dito, ganda. So ito, building 2. Yan. Paano yung i-compress yan? Paglabas na lang. Para saan to sir? For silage yan? Ah. Ito, mga pure white yung mga nandito. May kanya, kasalakay ko ito si Anglo ay ito. Nabilbilin mo, nabili ti buwang. Ayun. Nag-post ko talaga gumatang daw. Kaya makakit tayo mamaya, hintayin natin sila. So yan guys. Sa Anin Anglo. Ito yung mga pinang-produce nila ng mga gatas. Grabe oh. Amo oh. Panay silage to guys. Only silage to mga to, kaya hindi nagugutom. Only silage. Lalaki rin sila guys.
Ayun oh. Para grabe. Ayan, guys, yan. Tumakan tayo dun. Oh. Babae? Babae. Usak to. Unique. Unique yung kulay niya. May iba. May iba. Ano ito yung girl? Masikog? Buntis to? Bak. Ay, bak? Oh. Ba't anong pinagkaiba nung kwan? Anglo-Nubian doon sa anin Anglo? Parehas lang. Rosado yung sa akin ang blue. Ah. Ayun, kasi picture ng akabulok. Sa angin ng blado. Pinag-breeder niya. Nagagatas yung dagit. Yan. Ah, nagagatas na kita? Ay, ikaw na, ay Anglo-Nubian na AJT naga... Ito ang pinakamagatas. Ayun, magatas din. Pero kung kumpara mo na, mas magatas to. Ah. Yung sa bali lang tigatas ni Anglo nga talaga. Tapos sila na kunada na mantika. Grabe guys. Ito, ang laki na ito guys, oh. Bulog oh. Haba nung tenga guys. Oh. Haba ng tenga. Alam natin. Parang na siyang kwan guys. Pony. Oh. So ayan guys, yan alis na kami dito sa building 2. Pupunta kami sa sa kabilang building na naman. Oh, may mga tanim din sila dito guys na ano, mulberry. Hingi nga tayo, may pang bunga guys. Ito. Oh, may mga tupa rin sila doon guys. Punta tayo doon mamaya sa tupan. Pure Pet 4. Ayun. Ito yung price niya. Kaya Maliliit. Tignan mo guys, ang liliit pa lang pero ang haba na ng tenga. dapat dyan ka. Ayun oh. May tibang. Grabe. Meron din doon guys oh. Tingin nila guys. Oh, meron pa dito. Ang ganda guys oh. Ayun. Ayun. Oh, dito pa yung mga tupa. Kadami. Hindi lang kambing guys, may mga tupa rin. Kaya tanong natin guys kung for sale yung mga tupa nila guys. Bulog lang to ah. Walang daw dito. Yung mga daw nasa taas yung mga porcel. Ay, ito, bulog lang to sir. For sale yung mga yan. Magkano naman yung mga bulog mo sir? Available lahat yan. Available lahat. Magkano yung mga bulog mo sir? Depende sa bloodline yan. PM is the price. PM na lang yun sa kan. Lalagay ko dito yung number ni sir para kan. I-PM nyo siya. Kayo na mag-message. Kayo nang bahala sa presyo. Yan. Kaya lang magtanong. No, pati yung kanyo sir, yung mga tupa nyo for sale. Ay, hindi pa. Ay, hindi pa. Magpaparami pa si Ay, magpaparami pa daw. Yan. Pero di pa daw for sale yung tupa guys. Pero itong mga bulog, for sale yan, available lahat yan. So, yan guys. Pasyalan natin yung tupa. Ito ni. Yung texture ng karne niya. Ay, Ajini. Parang kambing, Ajini. Kita ba? Yun o, parang kambing na talaga yun, guys. Ayun o. Walang buhok. Grabe o, parang... Nakatikim ka na ng konser. Karne ng tupa. Masarap. Anong pinagkaiba naman ng karne ng tupa sa karne ng kambing? Ang karne ng kambing, tupa, mas mapula ng kunti kaysa karne ng kambing. Pero sa lasa, halos pa din. Pares Pares lang. Kasi pares din ang kinakain ng mga yan. Ah. Yung anggaw, depende na sa pagluluto. Pero Ah. pares din naman ang yan. Kung marunong kang dumiskarte sa pagluluto, walang kanya Ano problema? problema. Oh, guys, mas mapula lang daw yung karne ng tupa. Pero sa lasa, halos pares lang daw yan. Ayun, no?
Ba't sir, ba't itong mga to, ba't black yung ulo nila, yung iba? Yan yung black door pa, ay, black door pa yan. Black? Black door pa, not tupa. Ah. Door pa kasing mga yan, mga lahi. Ah, may lahi-lahi din pala yan, hindi lang iisang lahi niyan. Parang kambing din, hindi lang, kumbaga may boer, may anglo, may saanin. Ah. Ito, ang alam ko lang kasi, may tatlong pangalan din ng mga ito na breeder. Dorper. Dorper. Pero yung dalawa, nakalimutan ko kung anong kon na. Yung dorper yung itim atang ulo eh. Blackhead. Bata ni. Black Dorper siya. Ah, Blackhead okay. siya. Oh. Dalawang klaseng dorper. Blackhead Puti. tsaka yung puti. Puti. Ito. Dorper pa rin siya. Tignan mo yan, oh, parang kambing. Parang Parang, puting yan oh, yung ano. parang buwer. Oo. Meron din yun, yung brown yung katawan niya. Oh. Ayun, yung mga legs niya brown. Maraming bagong panganak dyan. Ano si sir, dagdadalawang anak din yan o isa-isa lang? Karamihan siya, pero madalang lang yung dalawa. Ah, madalang lang yung dalawa guys. Dalawa. Kaso nga lang, kailangan pag may dalawa, yun ang pang-alagaan mo na. Hindi siya gaya ng camping. Oo. Talagang may tatlo. Minsan may pito pa nga akong nakita eh. Kasi ang tupa, mahina ang boobs ng bibi niya. Kailangan sa pan kasi sa seminar, wala siya sa dalawang, mahina siya sa gata, sa dudo. Ilang buwan naman nagbubuntis to sir? Parang kambing din. Kambing din. Ang kambing. 5 buwan. Ito mga meat type tong mga to eh. Marami kang inahin, parang kabilis din dumami. Kung isa lang, mababa. Oo, kasi tag-iisa lang yung anak niya oh. Ano applicable na ano? 1:5. Pwede. Pwede yun. 1:5 na isang bulog, 5 inahin. Kung kaya mo, 10. 1:10. Ito, simple lang yung kulungan. Tingnan nyo. Pinagbutan lang. Hindi kasi masyadong masila nito. Kaya kahit na anong kulungan nito, basta may higaan silang medyo maganda-ganda. Okay lang. Oo ano. Basta complete. Anong kinakain din ito sir? Kwan din, silage din. Oo, silage, napier. Kung ano papakain namin sa kambing, ganun din sa kanila. Ah. Titikan mo ng konting page. Hindi naman sila maarte sa pagkain. Hindi. Mas masilang pa yung kambing. Ito ata kahit ano, pinakain niya ito. Muray dayamin niya. Oo, dayamin. Patakaw din mga dayamin ito. Sa sakit naman ay anong mas matibay? Ito yung kambing. Ah, ito. Mas matibay sa sakit to. Kahit nasa lang sila lupa. Minsan dyan, wala pa akong kwan. Hindi sila ng may karamdaman. Kasi yung mga yan, basta kumpleto sila sa pagkain, yun ang nakita ko sa dyan, madalang sila magkasakit pag kumpleto ka sa pagkain. Kasi healthy sila, oh. Wala kang makitang itulak na kwan. Payat. Happy guys oh. Ah, anak niya pala yun. Hornless pala yun. Karamihan pala sa mga tupa guys, hornless. Oh. Ayan guys. So ayan guys, ano, may mulato dito. Hingi tayo ng mulato na itatanim. Ano, maganda to. Anong nakukuha dito pare? Dito sa mulato? Protein. Protein? Protein naman. Protein din. Ah, may tanim din sila ito pare. Oh, nagtatanim sila ngayon, ongoing. Napier. Napier. Namagaan mo. Ayan, tatanim mo. Kuan pa yan, baka kala nila ulan kaya hindi pa kuan siguro nila. Pero tutubo rin yan. Ayan guys, hihingi tayo ng kuan. Ayan kay sir. Nabibit niya minumado ato eh, napier. Wala. Ayan guys. So yan, hello, what's up mga kano. Yan, bibili tayo ng kuan pala ng goat's milk. So di pa ako nakatikim ng goat's milk. So yan, titikman natin to guys.
Yan. So, tatanong natin si Sir. Yan, mamaya. Nandun pa si Entong's World. So, mamaya balik tayo. Yan, so hello, what's up? So, ito yung gatas nila. Magkano yan per litro? 150 yung litro. 150 daw isang litro. Yan, bibili tayo ng isang litro. Tikman mo lang natin. Double na ba si pare? 50 pesos yung maliit. So, yan guys, kung naghanap kayo ng goat's milk dito lang sa kay Sir Roger Austria. Yan. Yung 1 liter, 150. Yung mga maliliit, 50 pesos. So, bibili tayo guys para matikman natin. Para tingnan natin. Ano pangalan mo kuya? Jay. Ayan, si Sir Jay. Siyang tagapangalaga dito naman sa mga gatas-gatas. Ayan. Dami guys, madaming available. Yan, 150. Kasi ito yung 50-50 guys. 300. Yan na kayo guys. Yan, so, yan guys. Bumili tayo ng gatas. Ito, pasteurized milk. So, meron mga unpasteurized doon, tsaka pasteurized. Yung pasteurized milk guys, yun daw yung sa pang tao guys. Yung napakuluan. Tapos yung unpasteurized, yung para sa mga alagang kambing. Pwede rin sa mga alagang aso. Yan, yung mga di nagpapadeding aso niya. Bili kayo dito sa Roger Austria Farm ng goat's milk. Yan, no? Tingnan natin, mukhang masarap to guys. So, yan guys. Yan na si Entong's World. Yan, papaalam na tayo kay Sir Arden. Yan. Yan, sir. Thank you, sir, ha. Thank you sa sama sa amin dito. Babalik kami niyan, ha. Okay, no problem. Welcome kayo palagi dito. Welcome palagi dito, guys. So, ayan si Sir Arden. Hello ka naman sa ating vlog, sir. Hello. Hello, man. Okay na. Yung mga nais na mag-alaga ng kambing, pasyal lang kayo dito. Pwede. Pwede. Pasyal lang kayo daw dito, guys. So, yan. Ilalagay ko dito yung number ni Sir Arden para siya yung contact nyo kung gusto nyo bumili ng goat's milk, ng anong tawag dito? Mga silage, mga kambing. Yan, guys. So, guys. So, yun. Hello, what's up mga kano? So, tapos na ating video. So, sa mga nagustuhan tong video na to, please like, and don't forget to subscribe to my channel. Yan, click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. So, shout out kay Sir Arden, kay Entong's World, shout out din. So, shout out din kay Sir Roger Austria. Yan. So, keep supporting me guys. Peace out.